Guys, alam niyo naman buhay mag-asawa. Ito oh, delikado na. Oh my God, oo nga. Huwag ka na magkuripot pag ganito. Ha? Huwag ka na magkuripot. Wag na ako magkuripot kapag kaganyan na yung gulong. Oo, syempre yan. Ha, masusugat ka na nga dito eh oh. Kaya nga. Fly na nga yan eh. Mag-fire na yan. Papa, Susunog na yan. Ay, alright guys, good morning. Ayan. At ang current location natin, nandito tayo ngayon sa Sarnia, Ontario, sa Flying J. Ayan o, kita nyo. Umaga, maaga pa. Or I mean gabi pa. At ang oras natin is alas 7 ng umaga, pero madilim pa. But anyway, kita nyo, meron pa tayong tatakbuhin mula dito hanggang sa Torque Yard kasi dadaan ako ng Torque 463 miles. Maghapon pang driving, magsisimula tayo sa driving hours na naman natin ng 13 hours yan. Kaya hindi na tayo magpatumpik-tumpik pa, lumarga na tayo para sa ganon makauwi na tayo sa bahay. Guys, let's go. Updated ko naman kanina ang unit na yan, tara na. Alright guys, morning. Yeah! Yan. So, 11 hours. Nakadrive na tayo ng 2 oras. 11 hours na lang natitira sa driving ko kung nakikita nyo. Simula ulit tayo ng 13 hours kaninang umaga. Mayroon pa tayo dito 6 na oras driving mula rito hanggang sa Torque Yard. Tsaga-tsaga lang. Ay, makakauwi na rin tayo. Makahalik na tayo sa mga bata. Ewan ko. Ano sa palagay nyo mga lodi? Sama na rin nating halikan ang nanay ng bata. Nagpapatawa lang guys, patawa lang. Kaya as you all know, today is the 15 days. Sa bahay na tayo. Malayo rin yung tinakbo natin Ang layo rin ng binyahe natin. Sa mga nakasunod sa Lakay Tracker umalis ako ng address ng Oktobre heading to Hidalgo, Texas, which is boundary na talaga ng Mexico. Then pick up tayo sa Kansas all the way to Montreal, Quebec, at deliver tayo ron. After Montreal, Quebec, nag-drive pa ako ng 1 oras sa pick up location ko, which is this Les Sources, Quebec. Ang hirap i-pronounce kasi French kasi. From there all the way to ang load na to all the way to Vancouver, British Columbia, which is dadaan muna tayo rito sa mga idol dadaan muna tayo rito sa bahay kasi na-update na ako ng aking dispatch na ang delivery appointment nito sa Calgary kasi dalawang delivery, Calgary at saka Vancouver, sa Martes pa. Ngayon, Sabado pa lang ngayon. Sabado, Linggo, makarating na ako ngayong araw na to dyan sa Winnipeg, mga bandang alauna siguro. Tapos bukas ng
Linggo ng bandang alauna, 24 oras ko na. Tapos madaling araw ng alauna ng Lunes, 36 hours ko. Aalis ako ng Lunes ng umaga ng bandang alas 8 siguro ng umaga. Ayun, reset na ako nun. Tapos siyempre kuha tayong mga damit, mga replenish supply, marami tayong mga iuwi na mga itong mga plato, mga dishes, marami tayong hugasan guys, hugasin at saka labahin. Siyempre 2 weeks eh. Tapos kukuha ko ng pagkain ko, luluto ng pagkain na naman. Alam nyo naman, kaya kailangan nating sipagan. Tuloy-tuloy lang tayo mga idol ha. At tuloy-tuloy lang din sana ang pagsuporta sa video vlog ng Lakay Trucker. Ang buhay ng Lakay Trucker bilang owner operator. Okay. Kape-kape! Ang nangyari dito, may diferensya. Shutdown yung truck siguro to. Alright guys, tuloy-tuloy lang tayo. Ayan, nag-plow. Maaga ang plow dito ha. Buti mayroon nakatambay na ganyan kasi hindi mo na masasabi kasi ganyan. This time of the year, October, November na next month, mag-i-snow na. Andyan na to, nakahanda na to mga nagkukuskus ng snow sa karsada. Sana nagro-rubing na, baka may mga snow na. At siguro na check rin nila siguro sa sa weather forecast na mag-i-snow, kaya nandiyan na 'tong mga snow plow. Tawag diyan guys, snow plow. Okay, 10 hours na lang yung natitira sa driving natin. Nakadrive na tayo ng 3 oras. At meron pa tayong 5 hours driving mula rito hanggang sa Winnipeg. At ang oras pa lang is alas 9, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 5 oras. Alas 2, andun na tayo sa Winnipeg. Tuloy.
Tamang-tama kasi paangat eh. Kaya sa patag, kita rin na. Patagan. Dito tayo sa patag. Para makabuelo ang truck. Kaya natin lagpasan yan. Kasi mag-i-slow down naman sila. Alright. Sabay balik tayo sa linya. That's how you do it. That's the proper way. Arrive, alive, don't drink and drive. Yung mga sign dito na paalaala sa mga driver na huwag uminom habang nagda-drive, huwag magmariwana habang nagda-drive kasi impaired yun, bawal yun. Right, you guys, focus lang tayo. Sa lubungan ito eh. Wala nung nag-drive tayo kagapon hanggang ngayon guys. Sa lubungan pa rin. Alright guys, Dryden na tayo. Dryden, Ontario. 4 na oras to Winnipeg. Oh. Sakit na likod sika. Natay sardan ko mang 520 diesel station dito i-stretching ko mang basin dati likod ako. Kakabsat, sabi nyo siguro ang trabaho ng truck driver napakadali. Hindi mahirap din yung nakaupo ka lagi na yung ganyan. Sasakit din ang likod mo kahit naman sino magtrabaho. Meron pa rin hirap. Kaya pag may pagkakataon talaga kailangan stretching. Yun na nga ang mahirap sa truck driver eh. Ang trabaho ng truck driver guys is mostly sedentary. Meaning ang sedentary is mostly seated. Yan. Para kang nag-uopisina na nasa opisina lang, computer ang hawak mo, keyboard, ganyan, nakaupo sa lamesa. Yun yung mga sedentary na walang ginagawa. Pero truck driver, sedentary na nga, risky pa kasi siyempre kailangan yung utak mo, focus ka eh. Kaya ayaw mo naman mabangga o maka-aksidente or magkaroon ka ng violation, you know. Mga nasa opisina, ang trabaho nila nakaupo lang doon, malayo ang violation doon. Ang tanging risk lang doon is yung health. Katulad natin. Yeah, galaw-galaw pag may time mga idol. Ito ang Dryden, Ontario. Dito, pasok muna ako dito. Tuloy mag-washroom din ako. Alright. Hindi na ako magpapadiesel kasi marami pa naman akong diesel. Doon na lang sa Winnipeg. Inatin lang natin ang likuran natin, tapos punta tayo sa washroom. Balik ulit tayo sa karsada guys. Boom.
Let's roll. Oh. At linisin ko yan. Alright guys. Oh, may stretch ko yung likod ko dun. Mamaya. Okay. Alright guys. We almost to the border of Ontario and Manitoba. At ayan, 6:55 ang natitira o 7 oras ang natitira sa aking driving. So 13 minus 7, nakapag-drive na tayo ng 6 na oras. Para pa tayong 2 oras na driving. So 8 oras. Matitira ng driving ko ay 5 hour na lang pagdating ko ng to. Tuloy-tuloy lang guys. Hindi siya maaraw, medyo makulimlim. May mga spot ako nadaanan kanina na umuulan eh. Maraming construction. Construction ngayon. Do not pass when light flashing road painting. Order is coming, guys. Kailangan yung mga trabaho nito. Ay, hinahalukay lang nila yung mga bato para gilid.
Ayun na guys, yung malaking boundary, Manitoba and Ontario. Yun. Sana oil. Makapunta pa sana doon para magpa-picture. So, wag na. Uwing-uwi na uwing-uwi. Sa kalahating oras na lang, sa bahay na rin tayo. Kikita na natin ng mga bata. Ay, na-miss na natin ang mga bata. Mga lodi. May scale dito baka bukas yung timbangan dyan bukas nga. Bukas ang timbangan ba? Bukas ba o hindi? Yata timbangan. Ay, hindi siya bukas. Sarado guys, sarado ang timbangan. It's all good. Ang timbangan, sarado. Diretso tayo. White Shell Provincial Park. Ganda rito mag-camping sa mga pamilya. Anyway guys, diretso lang tayo. Ayan guys, nandito na tayo sa Torque. Mabilisan lang. But anyway guys, ayan reviewin natin itong aking truck. Siyempre nakita nyo na siguro sa mga previous video natin na yung ating truck, itong aking yung aking gulong dito sa drive, kailangan ko na talagang palitan siguro to kasi alam nyo naman, nakita nyo guys kita na yung ply nya. Buti pa kamo guys, talagang umabot pa ako dito sa backyard. Kita na talagang hindi na siguro pwede talaga yan ganito, plain na yan Kinausap ko yung manager ng shop namin kasi pumasok ako sa loob. Sabi ko nga sa kanila, sabi ko nga sa kanila guys, magpapapalit ako ng gulong. Diyan na sila misis, sunduin muna natin dito para makapasok para yung magamit ko. Guys, andito tayo sa Torque. Lapit mo na lang dun, Han. Ipakita ko sa'yo yung gulong. Lapit mo na lang dun, ipakita ko sa'yo yung gulong. Hi guys. Okay. Ay, mga maganda. Uy. Yes, guys, parang lubang ang ngiti ni Messi, sabi siguro yan na sila kay. Alam na this. But anyway, joke lang yun guys. Alam nyo naman buhay mag-asawa. Ito, delikado na. Oh my God.
Oo nga. Huwag ka na magkuripot pag ganito. Ha? Huwag ka na magkuripot. Wag na ako magkuripot kapag kaganyan na yung gulong. Oo, syempre ah. Ha, masugat ka na nga dito, yo. Kaya nga. Fly na nga Ano yan na eh. yan, mag-fire na yan. Susunog na yan? Ay, mabubutas na yan? Mag-aapoy na yan, kunti na lang. Mag-aapoy na yan? Parang marami kang alam sa ano, sa gulong ah. Siyempre, akala mo naman di tayo nag-aaral ng ano eh. Diba, Nakakapanood ka mo. Di ba magka-class 1 nga muna ako? Ay, class 1 ka muna. Diba, pinag-aralan ko yung gito? Oo nga han eh. Siyempre, Delikado na na guys. ito. Buti nga, papunta ka ng ano eh. Oo. God's plan, yun yung ibig sabihin ng God's plan. God's plan ba? Magpapalit ka na ng gulong. Guys, talagang delikado na rin. Tabingin na nga eh. Tapyas na nga rin. Saka ito, pagka ito, ano na ito. Aapoy na ito eh. Bakal na Mag-i-spark ito. na yan? Eh, kumusta yung mga bata dyan? Na-organize ko yung iba. Kung gusto mo, iabot ko sa'yo. Sige. Kung abot ko sa'yo, guys, iabot ko muna yung mga kargamento namin para makahatid ko na itong truck doon sa may dating parkingan. Dito sa kabila, wala pa. Pero wala pa, pero hindi na rin papasa to, guys. Ipaano rin natin eh. Wala na yan. Ipapalit. Papalitan mo, dalawa lang? Sa kabila, yan, itong dalawa. Ito kabila, tignan mo. Wala pa tong kabilang ply, pero delikado na rin. Delikado na rin. Ano, oo. Wala nang Hindi tritip. nakakagat yun ah. Hindi na tritip? Wala na. O sige, abot ko sa'yo dun. Sige na. Alright. Kunin mo yung ano, magpapalit tayo. Palit na naman tayo. Papalit lang, palit na naman. Ganyan talaga yun, Han. Alam nga naman na hindi mo ko pasarapin ng tulugan. Mag-isa na nga lang ako. Hindi mo pa ako pasarapin. O yan, pagkain, sige, lagyan mo dyan. Yan, yan. Dandan lang at baka may malablag. Ito, iiwan na to kasi bumili ako. Naubusan ako tubig, wala akong tubig. Yan, buti sa'yo. Buti sa'yo dun. Hugasin ko. Ay, nako, maraming tatrabahuin pala pagka umuwi. Ayun talaga eh, siyempre wala tayong ano dito sa loob ng truck eh. Di ba Han, wala tayong hugasan. O, kape mo. Oh. Okay. Maraming trabaho guys pag umuwi. Ano to? Nalusaw na avocado. Yung avocado ko pala to. Yung damit nakuha mo na doon. Yan lang muna yan. Ito pa kape oh. Dapat to, tapon mo na to. Diyan mo na kasi inom ako ng kape dyan. Mag-aayos ko na ano. Oh yan. Wala na. Plastic. Exercise pero yung kinainan mo ay plastic. Ewan ko. Oh, wala na. Nandyan na lahat. Linisin mo na lang. Ayan guys, balik tayo sa baba. Kumain ka muna. Oh, mamaya. Ano ko lang yung baba. Alright. Oh, yan oh. Hanggang doon na yan. Yan na pwede talaga. Oh, yan na nga oh. Oh, gaspang na oh. Oh.
sarado na to. Ayan guys, papagawa na lang natin ito. Gawa natin yan. At isarado ko na. Tapos tulungan ko si Macy's doon. Andun pa yung mga bata. Tapos mo na napalitan dyan, Han? Oo. Ano ba itong dinala mo, Han? Asan yung ano, Han? Kutsara. Minudo ba to? Gado. Igado? Guys, kain tayo. Nagdala si Macy's ng gado. Igado at kunting kanin. Kinain ko kanina yung lettuce. So nung kausap kita kanina, hinatid mo sa papaw? Oo, kasi naghatid ako ng ulam eh. Ganito rin yung ulam na binigay mo? Oo, tsaka ano, merong sabaw dun sa bahay. Bigyan ko siya ng sabaw, tapos yung spaghetti na macaroni. Yung mga bata ba kumain na? Oo. Kasi tayo kahit na. Kanina, breakfast. O sige na siguro. Tara na. Doon na lang sa ano pa yung mga bata. Tara. Oo. Hindi na ko natatapusan ng pagkain ko guys. Pwede naman sa bahay. Kumakain ka pa dyan eh. Puputulin mo. Bakit? Ano naisip mo? Gagawin kasi itong truck. Oh, okay. Sige, tara na. Kailan siguradong matatapos agad? Yun si Jan eh. Okay. Dumating. Wala naman silang ano ngayon eh. Ito Wala ba yung naman mga resibo ng Biber? Oo, kunin mo lahat yan. Tagal-tagal ko mga hinahanap yung mga ito. Diyan pala, oo. Tingnan mo, makipagtalo ka pa sa akin. Ito. Dali rin ba ito? Oo, lahat yan. Dali dyan. Pagpatuloy ko doon na pagkainan. Kaya mo na yan, ako maglalagay. Gabot ko sa'yo. Diretso na kami guys. Ilagay ko na itong truck doon. Dali na natin yan, Han. Marumi eh. Kakahugas ko lang ng nakaraan. Hindi, mancha na siya, Han. Ah, sige. Gas-gas na Ito baka siya. malaglag ah. Yung kape ko andyan. Oo, kunin mo na. Para sundan nyo na lang ako doon. Punta na lang doon sa parkingan Ito lang, guys. hindi ko na kaya baka mamaya. Park ko na to para masimulan na nilang ayusin. Oh. Ay, naman. Nandyan. Saan? Yan. Kunin ko tong mga gamit ko. Charger ko. Sa bahay wala akong charger din. Let's go guys. At tayo dun sa dati. Ay, nakabuhay ng Lakay Trucker. Buhay owner operator. Dito na lang itong truck.
At kahit naman na ano, nakabukas lang ito, wala namang papasok dito. O nga nang mayroon tayong gate doon, walang makakapasok dito sa property nito kasi private property to eh. May fence sila rito eh. Alright guys, ano tayo? Okay, yan. Tayo na. Alright. Tapos tingnan natin yung mga bata ron. Miss ko na guys ang mga bata. Nasa palagay nyo? Yan tayo eh. Mga bata lang. At syempre pati na rin si Mrs. O tara guys. Iwan ko na lang dyan yan. Usap ko naman sila eh. Iwan ko yung truck. Hi Clarke, Bake, how are you guys doing? Five. High five. Kiss Papa. If you miss Papa. Pa, open Please. zipper. Okay. Canada. Hi Clarke, how you guys doing? How's the days without Papa? You guys being good? Good. Yeah, we're. I eat a minute now. I miss you. Okay. So let's go now into the house. Oh, say hi to camera. Hi. Hi. Eh, don't forget to wear your seatbelt. Okay. Ayun guys, pagpatuloy namin sa bahay ang usapan ng mga bata. Ano Han? Let's roll! So kumustahan eh? May labi-dabi. Home time ulit. Lunes alis tayo. 36 hours lang. Seatbelt. Alright guys, say bye-bye now. Bye. Guys, until next time. Buhay pamilya muna rito ngayon. Pagbalik natin sa karasada, yung truck natin napalitan na. Hopefully, kasi kinausap ko na yung... Dalawa? Oo, yun, dalawa doon sa ano. Hindi pwede gamitin yung gulong sa bahay. Hindi, ipapalit ko yun doon sa likod, pang likod yun. Until next time mga idol, maraming salamat. Next time is okay na, condition na yung gulong na yun. Hindi ko pa alam, malaman natin. 2,000? Mahigit, siguro. 2,000 na. Oh. Bye guys! Thank you! Peace up! Back Clarke. Mrs. Like and subscribe. Okay. Lakai Tracker.